Naaday ang papa ni Kuan, na si Jamie, nakita sa mo, okay? So, kato nga ingon ni Paulo ko ganina about ani nga bata, mild pa to siya nga Kuan information, but now, makita gid ninyo ang iyang journey sa iyang gipamati o unsa na yung kahintag sa bata. So, Pao? Roll VTR, please. Dito ang pamilya Ayawan. O, ako rin si John Vincent si Ayawan o mga Pampares. Ako today si Rowena Adlawan, ang mama ni Buhay. Sa kani yung sakit is kuan man siya. Yung biliary ato siya, nagsuhod man siya. Nabantayan ni Thomas na siya kapain. Kuan dali di affect pa kami naman siya sa iyang pizza. Kay kuan man kanang wala na ay dapat na gidan tayo. Pag-abot ko sa trabaho, di kuan ang balik kita at sa dagang kuan tambal ang maintenance din. After next month ay kaluat, wala man din ang service niya kasi pag-ayun na wala na nawala. So, ang among gastro nag-decide na pa-admit si baby kay kuan naman 3 months akin naman siya. So, kuan ba ko dapat wala kasi